Na bili na kayo. Welcome, welcome, welcome. Good morning, good morning, good morning everyone. Bili na kayo ng langka, sariwa at mura pa.
Hello, mega shout out, Benjung family. Benjung family, mega shout out. Hello host, lalag, nag-breakfast ka na dyan. Tapos na po. Tuplok na, salamat. Maraming salamat sa tuplok. Anash Karaman present. Thank you mga lalabs. Hazel Oponda, good morning, mega shout out sa iyo. Sariwang lang, kamura lang, bili na po kayo. Jeremy Carino, hello host, thumbs up done. Thank you so much sa thumbs up. Thank you sa suporta nyo, thank you so much.
Hello, hello. Mega shout out. Thank you sa tatlong viewers ko dyan. Thank you sa tatlong viewers ko dyan. Ang mega shout out sa nauna. Ang unang pumasok ay si Sis Vin Chong, Sis Vin Winnie Family, Anash Karaman, the third runner up, si Jeremy Carino. Hello host, tamsak dan. The first runner up, si Sis Bien Winnie Chong. Hindi pa ako tapos maglaba mga lalabs. Nagkukuskus piga pa ako. Runner up girl and color vlog. Mega shout out sa iyo, lalabs. Tamsak dan, salamat. Salamat, tapos na yung basahan ko. Sampay na tayo. Sampay na tayo ng basahan. Salamat sa tatlong views.
Hello, hello. Good morning. Pasensya na, busy pa ako. Hanapin natin yung honey ng ibon kung nasaan siya. Mega shout. Wari-wari channel, thumbs up host. Thank you sa thumbs up. Wari-wari channel, bumili ka ng isda. May mga bunga na yung libas. Marami rin panakot dito kapag nagluto kayo ng kare Ito. Pwede ito panghalo sa kare. Sa market, mahal ito. Ito naman, luya. Ito guys, luya. Dahon ng luya to. Napakabango. Masarap to sa hinatukan na isda na tabang. Isda na tabang, isda sa tubig. Yan, masarap to. Hinahalo sa ginataang isda. Isdang tabang. Katulad ng turingaw. Turingaw pala, turungaw. Narinig ako ng ibon kaya huminto sa pag where are you? Ang ganda ng puno nila ng puno nila ng rambutan nila yan. May malaking doon, bukot na ay bukot dito lapinig, kumbaga bahay ng pag laging umuulan, nabilis pala tumubo yung malunggay. Tingnan. Kailan ko lang yan pinutulan? Last month ko lang yan pinutulan. Matangkad na guys. Ayun din yung isa. Mabilis man naringsing kapag araw-araw umuulan. Beautiful flower. Kinagat na naman ako ng langgam. Beautiful flower ng
Iba. Iba. Hello, mega shoutout to Waray Waray channel. Ayan o, meron pang bubbles. Mega shoutout sa 8 billion viewers ko dyan. Thank you so much mga lalab sa pag-suporta. Maraming salamat sa pagmamahal. Nandito si Amo. Umuwi na si Amo kasi nang
Cantik lah. I don't know the movie or not. Eh, what? So many. No, there's another bit that's so big where scary. No, I saw it flying. I don't know where's the end. This one I'm not so scared. It's the big one I'm very scared. This one small. But yeah. Tiga puluh dia ada kali. Oke. Holiday. Ya. Oh, betul berarti macam ni. Hah? Pak Hu dia tangga ni, no way. No whether Guys, marami akong kaibigan dito. Bakit yung kaibigan? Gusto ko yung kaibigan ng mga matanda. Kung gusto ko yan sila. May malaki kasing bahay ng bee dito yung durian nila. Sabi niya, hindi niya alam kung paano nila tatanggalin.
mega shout out sa lahat na nag-BG dyan. Maraming salamat po.
Guys, dyan lang muna kayo ha. Maghihiwa ako ng garlic. Ang daming langka. Alagad ni Faith. Kuha ka na lang, lalabs. Anas Karaman. Thank you sa mga pabiji, mga lalabs ha. Nandito yung amo ko. Ako kina. Magtatagtad ako ng ano kasi gagawa siya ng yung paa ng manok. Gagawin niyang sweet and sour.
Hello, mega shout out. Nice, nice. Thank you guys. Tamsak dito, tweet. Usmar, 06. Thank you, lalab. Usmar. Meron pang bubbles, lalab. Meron pang bubbles, hindi mo nakita kanina. Trinay ko. Pipindutin mo lang yung yung pangatlo. 'Di ba? 'Di ba meron ditong camera, tapos yung message, tapos yung pangatlo, pindutin mo lang yun, tapos maghintay ka lang saglit. Pagkapindot mo, may lalabas diyan. I-ano mo siya, i isawi mo siya tikad to ha left. I-ano mo ba yung kamay mo? Isasawi mo siya tikad to ha left. Makikita mo doon yung bubbles. Mag-comment ka nga, Oscar. Osmar, mag-comment ka nga, Osmar. Kung naririnig mo. Hello, Osmar. Mega shout out. Mag-comment ka nga. Highlight man to. Hindi. Basta pindutin mo yung pangatlo. Tapos pindutin mo uli. Doon may makikita ka doon. Hindi lang yung highlight. Ayun. May normal, beam, blush. Tapos pop. Tapos rush. Tapos glow. Marami doon. Mapipilian mo. Nandoon ang bubble. Ayan no. Nakita mo yan? Diba mayroon? Marami namang gumagamit ng bubbles. Tapos na-upload diretso yung YouTube. Nakita mo, di ba? Picturean mo nga, sis. Mamaya, punta ako dyan sa inyo. Hindi ko pa mapipicturean kasi ginamit ko, di ba? Tapos, send mo sa messenger. Paano ko mapipicture? Ginagamit ko yung itong cellphone na to. Mamaya. Tapos ibabalik ko lang siya sa normal. Mawawala na yung bubbles. Mega shout out sa 10 billion viewers. Thank you so much mga lalab. Hasilo Panda, Punda. Thank you ate, Telma. Salamat po.
Nakikita ba yung butterfly? Yung yan ang gamitin mo pag picture. Ah, sige, sige. Mamaya na kasi. Sige. O di kaya short video mo. Sige, sige. May airplane guys. Ayun o. Pahog dun. Natahuban. Ang panahon ngayon guys, paulan siya. Kaya tingnan nyo yung ano, yung cloud. Medyo mga itim. Tinuran. Tinuran na. Anong tinuran? Tiuran na. Amo lagi oh. Tiuran. Tiuran lagi. Hut ka na. Guys, yung puno na yan guys, ako nag-decorate yan. Nilagyan ko ng heart yung puno. Gilang Kyler Vlog. Aray pa ako. Human, mapping sa baba. Ako rin. Magmamap ako sa kusina kasi marami silang niluto. Hindi pa ako nagmap. Pagkatapos nila magluto, saka ako magmamap. Tapos ayun pa guys. May isa pa akong heart doon, no. Ayun, no. Ginawa ko rin yan.
umaambon na. Kunin ko na yung umaambon na guys. Wala na yung ano. Nakikita nyo yung ibon guys. Ayun o. Narukunan siya ng video. Naka-live siya. Umalis. Narinig ako. Mega shout out. Gilan Kyler Vlog. Thank you mga lalabs sa suporta.
my channel. Ito na, anuhan ko na, bibidyo ko. Ibibidyo ko siya, ha? Ayan, pag pindot ko, may ganyan, di ba? Nakita mo yan. Tapos, igaganyan mo lang siya. Ayan, nakita mo bubbles, di ba? Tapos, kung ayaw mo na, pindutin mo lang uli yan. Dali. Ibalik mo siya sa normal. Nawala na. Tanggalin. Yan lang. Ganyan. Kadali. Hello, hello. Good morning. Mega shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat. Mega shoutout, Mak Mak. Maambon na siya, guys. Salud na nato ng ano kay drum para mapulot uran para pandilig, save water. We need to save water para pandilig. Mega shout out po sa inyong lahat.
Ay ne, tulak-tulak. Tulak-tulak sa atong sampayan. Atras, atras, atras. Atras, abante, atras. Reverse, reverse. Kay ulan na. Maayo ni, kay naay gulong. Madali lang. Tulak-tulak. Tulak pa more. Pa. Mga basahan. Has. Muulan na muulan. Tulak, tulak, tulak. Mababasa to. Agoy, agoy. Basta naman eh. Kaya mahangin pa naman. Ang bango ng mga basahan ko. Nilagyan ko to ng ano. Bago ko nilagay sa washing. Kinusot ko muna. Unang kusot para matanggal yung mga alikabok. Ayan. Ang bango, ang bango. Ang bango. Ang bango ng mga basahan ko. Nilagyan ko ng souvenir. Bahala kayo dyan. Urong-urong gamay, urong-urong, sibog-sibog og gamay. Kay aron dili ma dito ka lang sa gilid para hindi ka mabasa. Kasi nandoon pa yung mga amo kumakain. Cellphone da BJ. Maraming salamat ate. Diyan lang muna kayo Nalalags
Bien, bien, and family. Hello, thank you sa pabiji. Magluluto lang ako ng lunch ko. Diyan muna kayo. Diyan lang kayo ha. Salamat.
Hello, maupay nga udto. Kumain muna kayo mga lalabs. Lunch time na. Lunch time. Magluluto muna ako. Ito ang kinuha ko galing kay Sister Waray-waray. Tutuyuin ko to. Gagawin kong tea. Charge ko daan guys kasi 18% na lang. Magluluto muna ako ng pagkain ko. Salamat sa mga nag-BG dyan, mga lalabs. Kain muna kayo. Magluluto lang ako.
anak ko ni Alberzon. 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 Namatay!
Kain, kain tayo, kain. Kain tayo, pangraon kita, luto na naksura. Mukbang na naman tayo nito. Paa ng manok. Nilapwahan. Ma'am. Ay. Ito na ni right. Yeah, naman na. Kain tayo mga samahan. Alberson, kain tayo, kain. Kuha ko ng plastic. Sir, makan!
Dudong Mel, kain tayo.